Dumzuyin, day sana ti lads sayang kate. Si manay hampire kaysa magsinuso may dampi katip manay hampire kaysa magsinuso may dampi mi dampi katip manay hampire kaysa timso mi dampi mihimik mo aman kahilaw pagkaikinig manhid Galutaw na inun kakon natin lesa Ngay ngayon na ako'y maglong Alhong piring sutuisu Ilay ka insung ngide Ngay doon sa Nakapsaw di ko'y Pagpite ko'y manozong delo Nagaylut sa dede sa narin sa Kahamanay hampire kaysa mahaso mi dampi mihimik mo aman kahilaw pagkaikinig manhid Galutaw na inun kakon natin lesa Alhong piring
des moineaux au vélo, les routes allées des sanarés se napagpite ko'y mando sa pelo nang may lutsate di sana sa tuwing. Lord, we was always able to